laki ng rutang kami yan guys. Kaya kung maraming pagbabago dito yan, no? Kapag high school guys. So, Yan. Alam niyo naman basahin yan eh. ando, ante. Para maging familiar ka. Okay, para vlog na dapat tayo ngayon. Woo! Oh, Jing, sa kanila ka sa video. Yan o. Didikit tayo dyan. Yan, Jing, oh. Woo! Yan o, may pala pa talaga. Dito nga guys ha. Tara. Laki ng rutang kami yan guys. Woo! Kami yan. Uy, may bubero. Oh, ganun. Bakit kaya? Bakit kaya? Bakit kaya? Bakit kaya? Saan naman? Dito, Jing. Ah, ganun. Yan o. Guys. Yan, nabago na guys. So, kung familiar kayo dito at ngayon, malaking pagbabago na yung San Fernando guys. Yan, marami ng mga ano. Design. Yan, mga building na naitayo guys. Napakarami na guys. Grabe. Ah, ito naman guys, ito yung ating Makabakuli Memorial Hospital guys. Yan, no? Yan, yung private hospital yan, Jing. Pagkita mo yung private hospital, Jing. Dito. Yan. Kung nandito ka naman, malapit lang. Yan. Grabe guys, no? Laking pagbabago ng San Fernando. At ito nga yung ano yung... Ito yung mga tinatawag na kapilya ng Iglesia ni Cristo guys. Napakalaki. Iikutan natin yan mamaya guys. Yan, iikutan yan. Napakalaki. Grabe guys. Ano? Woo! Kanya guys, laki. Laki, oh. Jing. Sobrang laki. Guys, ano? Yung eskwelahan. Eskwela ng jazz, no? Pampanga High School guys. Yan. Yan, ikot na namin kayo guys para maging familiar na kayo at kung maraming pagbabago dito yan, no? Pampanga High School guys. Yan, oh. Ganda. Ano yung mga outfit nila dito, ganda. Oo, mga design nila dyan, mga pader nila guys. Guys, ito nga. Tara nga guys. Yun doon, pati dito, magkasama lang. Para magkasama. Yan, oh. Grabe ang Jing, oh. Yan, oh. Yan. Alam niyo naman basahin yan eh. Yan. Ng San Fernando guys. Yan. Yan ang ano. Ayan si Iglesia ni Cristo. Ito nga guys oh. Wow. Dapat dumadaan sis. Uy. Pag papunta ka ng ng bayan, makikita mo na agad tong ISC na to. Pag papunta ka pa lang, kita mo na. Kita mo na, sa laki ba naman ng kapilyang yan? Hindi mo makikita. At yan guys, ito yung pinakamatandang kapilya dito ng ISC kasi. Ba? Simula ng bata kami guys, nandun na yan eh. Oo. Yan taon na ba yan pa? Matanda na yan, yan o. Ano mo Jing? Purong yan. natin. Yan o. O shoutout kay Auntie. Auntie, shoutout. Yung kapilya mo ng San Fernando. Auntie. Para maging familiar ka kung anong naging pagbabago dito, Auntie, yan o. Napakataas at yun, parang bagong Gawa. Bagong gawa. bagong gawa na Jing, no? Oo. Ayan guys, so pinakasentro. At di rin tayo makapasok yan, syempre. Maganda yung pagkagawa nila dito. Yan o. Ayan Jing o. Mula sa ibaba, tignan mo Jing. Yan. Yan. Ang laki yan, Ante. Ayan o. Shoutout Ante. Makikita din naman. Siyempre. At saka madami na rin pupunta dito guys. Oo, ang dami pupunta dyan guys. Yan. Grabe. Ito yung pinakamatandang kapilya. Bata pa kami, nandiyan na yung kapilya niyan guys. Baka 1980. Ay baka... Oo, tagal na yan, siguro. Bata pa kami. Nandiyan na yung kapilya na yan guys. Ay baka ano na to pa? Nasa 100 lang pas years na to. Oo, alam na yan guys. Kaya dito muna namin tatapusin ang aming video guys. Kaya babay na sa video. Bye-bye! Babu, Auntie, shoutout. Ay, bye-bye!